Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my channel. Ngayon guys ay pagpatuloy natin naiwan na lesson ang paggawa ng data validation using indirect formula or function. Okay, so last time natapos na natin yung RCA level 1, 1A. Ngayon guys, pagpatuloy naman natin ang level 1B which is ang internet provider. Okay, and titingnan natin guys kung makover pa natin yung level 1C and level 1D. Alright, so I hope na nakapag-review kayo nung last time natin or I hope nasundan nyo yung step-by-step process. If hindi, feel free to write it in the comment section below and let me know saan kayo na nahinto sa inyong process. Okay, so going back, punta tayo dito sa RCA template tab. Alright, so ito yung section guys nung level 1A. Ngayon, ipagpatuloy natin yung level 2 na level 1B. Okay, so since ito yung level 2 natin guys ng internet provider. So lagay natin dito. Kunin natin. Then remove natin yung duplicates. Ito yun guys, yung section na yan. Alright, so apat yung natira. Then ang next, sunod? Label natin. Ito ay level 1B. Okay? So, oops. Level 1B. And this is level 1B1. Alright? Okay, hanggang 4. Usog natin unti guys. Kasi, yan. Okay, so last time level 1A, then level 1B na tayo. So meron tayong apat, so i-label din natin na 1, 2, 3, and 4. Alright, so sundan natin yung pattern guys. Ngayon sa level 1B, level 1B1, ilan yung under sa kanya? Meron siyang tatlo, which is ito. Okay. So, i-copy natin yan guys. Okay. Lagay natin dito. And then, remember, yung last time na ginawa natin, at least 5 yung i-cover natin para meron tayong abang na, let's say, 2 more. Kasi tatlo lang yun natin. Okay, so ngayon, pangalanan natin to guys, yung list na to na, okay, ang ginawa ko is kinapi ko to kasi ito ay para dito. Ayan, so may purpose yung paglagay natin ng kulay, meaning hanggang yung coverage natin ng level 1B1. Okay, ngayon, lagay din natin yung para sa globe. Okay, ano yung sa globe? Ito, space. Paste natin dito guys. Okay, i-label natin to as level 1B2. Okay, then lagyan din natin ng kulay. I-same lang natin ang color. Then, yung para sa smart, lagyan din natin dito guys. Again, 5 din. And then ito, ilagay muna natin lahat guys ha. Para sa Eastern Telecom, bank error din. So, similar lang din.
Okay. And then, balik tayo dito. Napangalanan na. So, ito na lang. Yung last two, which is yung smart. Okay. And ito, magiging 4. Okay. And then, kung gusto nyo rin guys, lagay nyo rin to dito para hindi kayo malito. Yan. Globe. Ito ay ang smart. And then, ito ay Eastern Telecom. So, if gusto nyo lang naman guys. So, i-make sure natin na naka-list. Level 1 B1. Pag in-highlight yan, level 1 B2. Level 1 B3. And then, ang last, level 1 B4. Okay. And then, syempre, i-label din natin to guys. Level 1 B1 na siya guys, no? So, magiging level 1 B1 A. Okay, and then ito, level 1 B1 B. Level 1 B1 C. And then, so kung gusto nyo lagyan ng D at saka E, okay lang din. Pero this time, ganyan lang muna. And then ito, since naka level 1 B2 na siya, so magiging level 1 B2 A din siya. Ito, level 1 B2 B. Level 1 B2 C. Okay. And then ito, nag-iisa lang. So magiging, ano yung, check nyo guys kung ano yung list. B3. So magiging B3 A lang siya. And then ito, B4. So B4 A. Alright. Alright. So, ang balik tayo dito. Sa PLDT, mayroong level 4. May level 4 yung, yung PLDT lang naman. Then, nag-start siya dito sa bank error hanggang system error. Okay. So, itong unpaid bills, guys, okay, para sa ano na rin, ilagyan na rin natin okay, ng slot. Although wala siyang ano dito. So, unpaid bills, lagyan na rin natin ng color. Okay, so iba na yung color niya, pero wala siyang values. Ayan, lagyan lang natin ng palatandaan. And then ito, okay, ito na yung level 1 B1. Okay, paano natin? Level 1 B1 B1. Okay, tama na pala yan. Level 1 B1 B kasi ito lang din naman yan. Enter. Ang laman ng level 1 B1 guys ay power outage. Okay. Copy natin. Ang laman dapat niya ay maintenance. Oops. Saan siya pumunta? Okay, anong label niya? Level 1 B1 B. So, ito ay level 1 B1 C. Copy na lang natin. Okay. And then, ito, lagyan din natin. Since, ano to? Level 1 B1
B1B. So, lagyan mo dito guys ng level 1, B1, B1. Ayan. And then ito, level 1, B1C1. Okay. Double check. Level 1, B1A. Then, if mayroong laman yan dito guys, lagyan nyo dito ng level 1, B1A1. Then, check B1, B1B. Then, first item niya, level 1, B1, B1. Next, level 1C, level 1, B1C. Ang first item din niya ay level 1, B1C1. Okay. So, check natin. Tingnan natin dito sa kabila if gumana na siya. Okay. So, sa internet provider, okay. So, walang lumabas sa internet provider. Okay. So, wala rin dito. Balikan natin guys yung kabilang tab. Pero bago yan, check muna natin to internet provider. And then, yung data validation nito. Okay. Data validation. B3. Okay. B3. So, ito. Level 1, B1. Tingnan natin kung meron tayong level 1, B1 dito. Level 1, B1. Okay, mayroon. Level 1, B1. Level 1, B2. So, ang kulang natin guys ay ito. Level 1B. So, let's make it 5. Let's label it. Okay. Level 1B. Or to make sure, copy na nga natin to. Okay. Lagyan natin ng kulay. Kulay. Ayan. So, dapat gagana na to. Yan. PLDT. Unpaid bills. And then level 4, wala. Kasi walang level 4 ang PLDT na unpaid bills. So, sa pangalawa, bank error, dapat meron siyang level 1B. Check natin guys tong um, data validation. Okay, so mukhang lumagpas siya guys. Edit natin to. Dapat dito muna yung babasahin niya, yung D. Okay, override natin. Okay, hanggang dyan lang muna. So, dito, ayan, may power outage. Then, yung system error, ayan, maintenance. Okay, kasi kung titingnan natin guys, ayan, so nag-start siya ng B, so dapat yung kasunod nito, C3, tama, and then dapat yung last niya ay D. Alright, so kung magkaroon pa tayo ng level 5, saka tayo mag-add dito. Okay, so tapos na natin yung level 2, I mean RCA level 1, item 2, and then hanggang level 4. Okay, so nasundan nyo ba yung ano natin? Nasundan nyo ba yung ginawa natin ngayon? Okay, so wrap up. Una, ayun, ito guys, huwag nating kalimutan na lagyan din ng
um, gawan din ng list kasi ito yung na-miss natin kanina. So, since ito yon, ni-remove natin yung duplicate para makuha natin yung unique items. Then, after nun, dapat ilagay niya na yung list. And then, yung label niya, since ito ay level 1B, then level 1B, 1, 2, 3, and 4. Okay, then sa PLDT, mayroong tatlo. Ayan, ito yan. Pero gawin nating 5. So, level 1, B1. Kinopy lang natin guys yung value dito at nilagay natin dito sa list name. So, level 1, B2. Ito yan guys. Yan. Kinopy lang din natin yan from this. Then, nilagay natin doon sa, yan, yung pangalan ng list. And then, same thing for smart. 5 din yung kinover natin. Pero dito din galing yung name niyan. So, yan. At saka dito. Same thing dito sa 4. Level 1B4, level 1B4. Same lang dapat yan. And then, okay, nagawa na natin tong part na to. So, dito tayo sa my level 4. Ang my level 4 natin guys ay ang section lang ng PLDT. So, um, pinattern lang natin yan guys. Ginawa natin ng abang. Okay, para just in case meron kayo ng unpaid bills, meron ng level 4. So, ilagay lang natin dito. At saka, lalagyan din natin yan if ever. Magkakaroon na kayo ng level 4. And then, yung power outage, yung level 4, nilagay na rin natin dito guys. So, level 1, B, kasi PLDT yan guys. Level 1, B, then 1, B, kasi pangalawang item siya ng um, dito. Yung unpaid bills kasi wala. So, ayan, para hindi rin kayo malito, pwede nyong lagyan ng ganyan. Lagyan ng label. Okay. So, yan yung paggawa natin or ang pagpapatuloy natin ng level 1 RCA. So, part 2. So, abangan nyo yung susunod na video guys, pagpapatuloy ng yung customer equipment and customer service. Okay, that's it for now. Thank you so much for watching. Bye-bye.